Welcome back mga ka-trips! So this is Rogelyn Vlog. Welcome sa aking YouTube channel. Nag-upload po ako ng mga videos about food, about unboxing, lifestyle, tutorial, at marami pa pong iba. So sana po is magustuhan nyo ang ating topic sa araw nito. So ang ating pong video sa araw na to is tuturuan ko kayo kung paano mag-edit dito sa apps na ito. So, ang apps na ito ay walang iba kundi Capcut. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit dito sa apps na to. Basic tutorial lamang po ito dito sa apps na to. So, sana please magustuhan ninyo. Kung gusto niyo ang topic na to, kung gusto niyo ang tutorial na to, please stay tuned and watch until the end po ng ating video. So, kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to subscribe my channel, like, and click the bell button para lagi kayong updated sa susunod pa natin i-upload na videos. So, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Tara na! So, ayan guys, nandito na po tayo sa ating Capcut apps. Kung wala pa kayong Capcut apps, pwede nyo po siyang i-download sa inyong Play Store. So, ayan. So, free po yan. Free to download po siya. Wala pong bayad. Kaya mag-download na po kayo. So, ngayon is tuturuan ko na po kayo kung paano mag-edit sa apps na to. So, napakadali lang po. So, buksan nyo na po yung inyong Capcut apps. Pindutin nyo lamang po. Ayan. So, next natin gagawin is pinutin nyo yung new project. Ayan. So, dito po is pipili po tayo ng video na ating gagamitin para sa tutorial na ito. So, ang pipiliin ko po is dito. Tapos, maglalagay tayo ng intro. Ayan. So, kung gusto nyo guys na lakasan yung volume or kaya i-off nyo yung volume, so pindutin nyo lamang po yung dito, yung sa baba may volume po, ayun siya. So ang gagawin ko po ngayon is i-off ko yung sounds niya kasi para baka ma-copyright tayo. So ayan, pindutin natin. So ayan po siya guys. Ayan. So, ngayon po is, kung may part kayo na hindi nyo gusto, kunyari dito, kunyari dyan, ayaw nyo yung ganyang part. So, pwede nyo po siyang i-delete. So, pwede nyo siyang tanggalin. So, gagawin lang po natin is, click yung video, tapos nakikita nyo yung split dito. Ayan, may split siya. Pindutin nyo yung split, tapos ayan. So, kung gusto nyo ma-remove yung ayaw nyo, pindutin nyo lang po yung ayan siya. Tapos, kita yung delete dito. Ayan, delete. So, ayan, wala na siya guys. Tapos, play natin. Ayan. So, ngayon kung gusto nyo naman na maglagay kayo ng text. So, ayan po yung text. Pwede nyo kayong pumili ng ganitong text, add text, yung ganitong text siya. Tapos text template. Ganyan po yung template niya. So, ayan guys. Kayo na po yung pahalang pumili. Ayan. So, title. Ganyan po siya. Time. So, may time din po siya guys. Subtitle. Message. Bubble. News. So, kayo na po bahalang pumili guys. So, magta-try tayo dito. Kunyari, ito yung pipiliin natin. Trending. So, ito po yung ayan. So, pipiliin. Sample lamang po to guys So, delete nyo muna siya. Ayan. Kasi may text siya. Agad na nakalas. Lalagay po natin is subscribe. Ayan. So, pindutin lang naman natin yung text. Yung text, yung check. So, ayan yung check.
Tapos, pwede nyo siyang i-ganyan. Tapos, drag nyo siya sa baba. Or, kayo na po bahala kung saan nyo gustong ilagay. Tapos, play lang natin. So, ayan. Play natin ulit. Ayan siya guys. So, yan. Maganda rin po siya guys. So, kung gusto nyo naman siyang hanggang sa dulo, yung subscribe na nilagay nyo or yung text na nilagay nyo, drag lang po lang siya ganyan dun sa pinakadulo. So, ayan. So, nandito lamang po sa ating video. Ayan. So, play natin. Ayan. So, ngayon po is, kung gusto nyo maglagay ng, kunyari, kung gusto nyo maglagay dito ng mga effect. So, ayan po yung mga effect niya. So, video effect. Ayan. Kayo na po bahala kung gusto nyo yung mga ganyan shining sparkle, transformation, machine blur. Gusto nyo i-blur yung kayo na po bahala guys. Marami po dyan. So, glowing. So, ganyan. So, ngayon guys, i-check nyo yung inyong video quality. Tapos, yung audio quality nyo. So, sa video quality, kunyari, malabo yung video nyo. So, dito nyo lang po siya sa adjust. So, ganyan po siya. Kung gusto nyo ng brightness, so, ayan yung brightness. So, ayan, ganyan nyo lang siya, ganyan. Ayan, sobrang puti. Tapos, ganyan lang siya. Idadrag nyo lang siya, ganyan. Ayan, madilim. Tapos, ganyan. So, kayo na po bahala kung ano yung gusto nyo. Brightness sa inyong video. So, next, itong contrast. So, kayo na po, ayan, tumimpla kung ano yung gusto nyong contrast sa inyong video. So, saturation, ayan. Yan, ganyan po siya. Ganyan, black and white, ganyan. Ganyan, medyo mapula. So, kayo na po bahala. Exposure, ganyan. Marami po ditong pagpipilian, guys. Tapos, sharpen, gusto ganyan. Ganyan siya. Ganyan, so play natin. Ganyan, so maganda. Kayo na po bahala. Ano gusto nyong gawin sa inyong video. So, yan. So, may mga filters din dito. Kayo na po bahala. So, yan, may nature, cold, autumn, winter, tan, holiday, umbrella. So, marami pong pagpipilian siya, guys. Kaya na po bahala. So, next is canvas. So, ayan po siya. Color. Yan, may mga color siya. Background. Kung gusto nyo kulayan yung background nyo. So, next is effects. Ayan, may mga effects tayo dyan. Tulad kanina sinabi ko. Ayan po siya. Yung audio. So, sa audio naman, kung gusto niyo mag-voiceover, dito niyo lang siya. Ganyan. I-hold niyo lang siya. Kung gusto niyo mag-voiceover, ganyan siya. I-hold niyo lang ng ganyan. Yun po kayo dito mag-remove background. Style, extract audio, edit. Yan. So, kunyari, mag-ano ako ng sample sa inyo guys kung paano yung, kunyari, may baliktad. Ayan, so dito naman po tayo sa format guys. Ayan. Marami po siyang format dito, sizes na kung anong gusto nyong gamitin yung size. Kanyari sa YouTube. Ang sa YouTube po kasi 16 by 9. So, pinili lang po yung 16 by 9. Mayroon din po dyan sa Facebook. So, yan. Sa Instagram. So, yan. Marami kayong pagpipilian dyan. So, yun naman ay yung intro nyo. Gusto nyo sa pinakauna siya. So, i-hold nyo lang siya. Tapos, drag nyo siya dito sa una. So, ayan na siya guys. Nasa una na siya. So, ayan siya guys. So, kung gusto nyo naman na sa pinakahuli yung yung intro nyo. So, i-drag nyo din siya ganyan.
Ayan. So, okay na siya. Ganyan lang po siya, guys. Ganyan. Ayan. So, ganyan lang po siya. Kung gusto nyo naman na mag-add ng audio, so, pinutin lang po siyang add audio. Ayan. So, pwede kayo mag-voice over, pwede kayong kumuha ng sounds. Ayan, kung may mga may mga sounds kayo sa, sa device nyo. So, ayan, pwede po siya. So, meron din naman ditong mga sounds dito sa Capcut. So, kayo na pong pumili. May mga free naman siya, free music na pwede nyo pagpipilian. So, ayan po yan siya, guys. Marami po siya. Ayan. Kung paano siya kung tapos na kayong gumawa, so, pindutin nyo lamang po itong arrow sign. So, ito siya. So, ganyan. Nag-i-export na siya, guys. Ayan. Wait nyo lang siya. So, ganyan lang po siya. Huwag na natin ituloy kasi sample lang naman to tutorial sa ating video. So, sana po is nagustuhan nyo ang ating tutorial na ito. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtatakilik ng aking mga videos. So, sa susunod po na tutorial natin, guys. Maraming pong salamat. So, don't forget to subscribe my channel kung bago ka pa sa aking channel. Don't forget to subscribe my channel, like, and click the bell button para lagi kayong updated sa susunod ko pang i-upload na mga videos. So, thank you so much, guys, for watching. See you next vlog. Bye-bye, guys. God bless. Take care.